Hello guys! Welcome back to my channel! And ang gagawin namin ngayon ay yung friend ko, si Hazel, magmamanicure siya sa aking mga nails. And hindi siya expert guys, kaya ibig sabihin nito, paglalaruan lang niya yung aking kamay. So it's also okay. That's the way it is. Ito siya. Ang ganda niya today actually. Masigara. Matay ko. Dahil guwapa. Guwapa kayo pag naging adlaw karona. I see your true color shining through. So, yun. Tingnan natin. For now, ito muna. And then, makikita nyo yung after. Let's see if gumanda ba. Yung mga kumukus-kus-kus dyan, yun yung si aso niya, si Frederick. Uy, kadaghan ni commercial. Uy, dapat natanawin, tanan. Pwede ka escape. Yeah! Ha, ang daming commercial lumalabas sa ano ko guys, sa ano ko video ko. So, happy lang yon. Happy New Year! Wala. Ito yung mga ano guys. Oh, wala, hindi kasali yung salt. Ito yung mga ano niya, gamit niya. Color, ang dami. See? Sobra, naka-crop top pa! Naka-crop top kasi nga daw, baka makita sa ano, YouTube world. So, what do you want? No. An ordinary manicure or Ang dami choices pala, oy. gel? What do you want? Yun na lang yung gel, day. Marunong ka, day? I'm not really good at it because I don't have time to. Hindi pala siya good nito, oy. Pero, What's first ganit tayo? alam na. Hindi pala niya alam. We have to clean your Okay na siguro yun. Yeah, okay lang din. Hindi naman ako tagapaglinis ng ano mo. Kakukuhan mo. Okay na yun, uy. Medyo gabi naman dito lagi. So, Before and after, take a picture. Where's your phone? Yung phone ko na lobat, eh. Chugas ka naman, Day. Kuha mo na ako ng charger. Bilubat din ako. Hindi pala talaga kami ready. Oy, asan ba yung phone ko? Try ko nga. Ganyan yata. Paano ba yung maganda yung... ganyan. Susan ko po, Si model. Okay, what's I gonna first time? Where is my base coat? Yeah. Magbe-base coat pa pala. We have base coat. Ganun eh. Vlogger dahil. Vlogger. Ano muna dahil. Ganyan. Ganyan? Oh my God. Ano na basahin mo dahil? Ikaw dahil anong brand? Orly. Orly. Yan yung gamit niya guys. This is the base coat we're gonna use. Professional vlog pa. Shut up, Day. I'm sorry, ito. Naga-lipstick pa. Try. Naga-lipstick pa talaga rin. Kasi, bago to, Day. Bago. I'm just gonna put it right away. Oy. My God. Yun na yan. Here, Day, here. Meron pa palang paganyan dito. Oy. Base. So, pag after ng base day, anong pala ipalalight pa yan? Or no need? Later. Okay. So, we're putting the base coat now. Lami ang sarap na English yung Raya. Tigil ka dyan, Day. Ang sarap na English yung Raya. Yun. Perfect. Very serious ba? Dahil yung mga yung anak-anak mo buhay na to. Dong yung anak-anak mo dati din nagaganito din dahil personal. Alam mo na. Hindi. Punta talaga silang salon. Nagbabayad eh. Ano dahil 400, 500. Yung ano sa Celebron 600. Ano? Yung mga Vietnamese ang nagano. Wala ba sila? I
na sa likod na. Na sila yung brand talaga na ginagamit tapos yung habang yun. Hirap ng pagkapurma. You want here to sit here or? Oh yeah, that's all. Oh shit. It's fine. Okay, let's exchange. You do the talking day, ha? No, oy, mo nang kuan lagi, chika. Eh, ano yan? Sample yan, oy. Sample yan. Sample yan ng yung vlog. Paano to? On, and then what? Oh, ano pa na yun? Pawat-wat pa siya, oy. Monday. Grabe na talaga to, ay. Ano, nahihirapan ako dito, day. Oh, may rapan ka, day. Hindi kasi ako left-handed. Ah? Should always be right. Char. Not always Wait, right. for how long in this It one? will turn off by itself. Ah. Oops. Mga 2 minutes, ganyan. Social. See, lisod ko. Nahihirapan ako dito, day. Gumihawa ka lang. Hindi ako marunong, day. Masurvive mo rin yan. Ganyan na lang. Pasensya na kayo, guys, ha? Iba-iba talaga yung technique ng mga tao sa paglalagay ng mga gel nail. Shilak, day. Oh. Shilak yung tawag nila dito, day. Shilak pala. Hala, day, parang umano siya, day. Gahi. Kanang, no. Nag-spread out. Spread out siya? Hala, patay, gahi na imong kamot, day. Eh. Matitigas yan. Matitigas yan, day. Madali lang makuha na. Okay lang, gusto ko rin naman yung mga matitigas. Kasi tingnan niyo yung ano ko, na-deform siya dahil sa UV light. Ewan ko mo, nakita ba siya? Deform nga, oy. Tawi! Oops. Kailangan din siyang lukuan, like yung gahi na siya ng kilid. Titigas yan. Bitskit yun eh. Yung guntingan ba eh. Nga sa tigas sa nako eh. Oo. Okay. Guguntingan. Guguntingan pa niya yung brush niya. So, yun. So far, ganito siya. Ilalagay pa daw siya ng, nag-dry na. So, yun pala yun. So, Hingay na. feel ako. Hingay sa mong kilid. Feel ako. Kahit naman. Sure ka? Ngay. Nay, kulang pa? Ito yung balik. Jesus! Ngay! Kanila. Ito ganyan, talayang ko eh. Ano pala eh? Second time, pag ganyan. Somewhere down there. Kakalagan pa. Dahil alam mo ba dahil si, diba, Alex Gonzaga dahil na na siya. Fiancé na dahil. Sabi mo na yan kapangalawang beses na yung dati ng hands mo may isda pa. May isda pa dahil. Sarap yan dahil. Baon ko yan bukas. Baon ko yan bukas dahil. Baon bukas. Lunch ba? Hindi ko anda mo. Ganda yan, uy. Bilang pala dyan. Oo nga, uy. Bakit ang dumi ng kakukuhan? Okay lang yan, eh. Hindi, wag mo ganyanin yung madumi dahil ang pagkamalaki. Imagine malak ang dumi ni mo kukuha. Ginaw ko. May paganyan pa pala, ha? Social. Yung friend ay Biggie Amores.
how can I transfer money that is in my mind to my bank account? So, iba talaga siyang porma. Pang celebrity. No? Dahil no? Grabe siya pumurma. Guwapa. Di pa pilit ko na yung imong kamot ha para limos na. Sumbag ka. Guwapa sa siya ba? Mura lang artista.